YouTuber lang ako, starting pa lang ako. Kaya, at yung kitchen ko, at magagawa tayong chicken Afritada! Woo! Hello guys! Ito ang ingredients. Ito ay chopped onions. Ito naman ay chopped garlic, potato, 1.5 kilogram chicken, 3 pieces hotdog, carrots, and bell pepper, and 3 cups chicken broth, bay leaves, green peas, tomato sauce, salt and pepper. Ilalagay natin po cooking oil sa mainit na kawali. Mainit na po yung cooking oil, ilalagay na natin po yung onions. Haluin po natin siya sa 30 seconds. Hinalo ko na po. Tapos po, ilalagay na natin po yung garlic. Garlic. Pagkatapos po, haluin natin. Halo, halo, halo! Tan-tan! Tan-tan-tan! Tan-tan-tan! After few minutes po, ilalagay na natin po yung chicken. Lahat po yun. At ihahalo po natin. Halo, halo, halo! Halo, halo, halo! Ayun po, nahalo ko na po siya. Hinalo ko na po ng sobra. Parang gusto ko na po mainis! Pagkatapos po, tatakpan na natin po siya. Parang hindi po malabas yung smoke. Ha? Ayan po natin siya ng mag-isang mabuti. A few moments later. Bubuksan na natin po yan. Bango! Tapos, lalagay na natin po yung tomato sauce. Dahan-dahan lang po tayo. Baka naman po matapon. Magagalit po kasi si Mami. Tapos po, haluin po natin ng mabuti. Halo, halo, halo! Pagkahalo po natin, tatakpan natin po, antay po tayo. Antayin natin po kumulo. After few minutes, ilalagay na natin po yung chicken broth. Haluin po natin ng mabuti. Pag nahalo na natin po na mabuti, tatakpan na natin po yan. Bango naman. Yummy. Papakuloyin po natin siya ng ilang minuto. A few moments later. Pagkatapos po, ilalagay na natin po yung carrots.
haluin po natin siya ng mabuti. After 3 minutes, ilalagay na natin po yung bay leaves. At patatas. Ang bay leaves po ay ang dahon ng arlen. Ay, laurel pala. Make sure po natin ihalo po ang patatas. Yung lahat na po ay parang ganyan. Itatakpan po natin siya hanggang maluto na po. A few moments later. Bango naman. Ito po ay malapit na po maluto. Okay. Lalagyan po natin siya ng salted pepper. Lalagyan po natin din siya ng konting asukal. Dahan-dahan lang po ang pabinta, baka naman po matapon. Pagkatapos po, haluin po natin ng mabuti. Ilalagay na natin po yung hotdog. Chef Basty. The most crispiest, yummiest food in all of history. Ilalagay ko na po ang green peas. Ilalagay ko na din po yung bell pepper. Luto na po siya. Haluin ko na lang. Smile. Perfect! This is perfection! Magical! And delicious! Taste it and subscribe to the video. And don't forget to thumbs up on Basty's Kitchen. Basty